Nabaklas na yung makina mga kabro na hinatid kahapon from Villasis, yung TMX 155 na yan mga kabro. So ito na siya. So nililinisan na yung makina at yung mga dapat palitan nakabili na mga kabro. Iyan, so tignan natin ayan mga kabro, nalilinisan na yung mga makina. At ito yung mga pinalitang pyesa sa motor ni Bossing na TMX 155. Connecting rod, tapos dalawang bearing notchy. Dito sa may bandang rotor oil pump walang seal. Tapos dito sa may bandang timing gear may seal mga kabro. Ayan, hindi tayo nagtatanggal ng seal, lalong-lalo na dito sa may bandang timing gear para mas matagal yung buhay ng sigunyal bearing ninyo. Okay? Ayan, bago na rin yung timing gear, pag na brand lang yung nilagay natin dyan, quality pero budget meal. Okay, ganyan din yung gamit natin sa ating TMX 155. Yung black, kapag sira na yung connecting rod, sigurado kakayutin yung black. Kaya pinaribor na rin natin yan. Tapos ito yung kanyang piston, 0.25. At ang gamit nating piston dyan ay ART Japan. And then yung piston ring ay RIK. Okay, clutch hub, napalitan na yung mga lining. Pinalitan natin, hanggal na dahil pudpud na rin. Dahil ngayon pa lang ito na baklas. Okay, so dito naman sa transmission, yung first gear, third gear, fourth gear, yan mga kabro, kitang-kita nyo naman may tama na yung mga yan. So medyo mapapagastos na si Bossing ng malaki-laki kapag pinalitan natin yung mga yan. Dahil first gear pa lang, first gear set, nasa 6,350 na pares. Yung third gear naman is nasa 4,200. Yung fourth gear naman hindi ko alam kung magkano yung presyo nun. Okay, ito yung kapartner ng third gear. Tamado na rin talaga. So sa susunod na lang papalitan niya mga yan dahil mabibitin yung budget ni Bossing. Dahil sabi ko sa kanya more or less 10k lang gagastusin niya. Okay, kapag umakyat pa ng mas mataas doon mabibitin na talaga yung budget ni Bossing. Okay, counter shock axle goods pa naman. Okay, so diretso palit na rin ng kanyan mga kabro, spring kick. Ito yung mga lining niya. So ngayon pa lang mapapalitan niyang mga yan. Pudpud na rin, manipis na. Ayan, ito yung mga kasama niya. 5 pirasong clutch lining. Yan. Okay, yung valve seal. Ayan, papalitan na rin yung valve seal niyan mga kabro. Yun. So ito si Brother Lito Velasco. So pinapalitan na rin niya ng clutch damper yung clutch housing dahil malakas na yung kalog. Okay, yan i-rebate na lang niya yung rebate ng damper para matapos na, at pagkatapos nito aasembolin na mga kabro yung makina ni Bossing from Villasis, Pangasinan. Yan, ganyan lang maglagay ng rebate si Brother Lito. Okay, dyan niya sa ibabaw pinipit-pit para mas makapit at mas maganda yung pagkaka-rebate. So update ko na lang kayo dyan mamaya mga Bossing pag-aasembolin na. A few moments later. Okay, so ito na yung makina mga kabro. So binubuo na ni Brother Lito at siya na yung pinagbuo ko dyan. Tignan nyo naman seryosong seryoso sa pagpapahid ng Beta Gray mga kabro. Yun Nice. Tignan mo, ngingiti-ngiti pa yung ilong niya. Okay, so dito naman sa isang overhaul ni Brother Fern. Yan, Di Platino to, TMX 155. So ayan po yung chassis niya, Di Platino from Kuya po, Nueva Ecija. A few inches later. Okay, so naoperahan na yung may cancer na makina mga kabro. Yung natin ni Bossing. Nasaan na si Bossing? Boss! Ayan Okay, pandarin na natin. Brother Lito, pandarin mo na. Kinakamay lang ba? Hoy! Ayos Ayun na yung andar niya ngayon mga kabro. Wala na yung cancer, naoperahan na. Rev man bro, rev. Ayos! Nice. So yung connecting rod ito, yung tunog cancer yung kahapon, ito na yung connecting rod pin nyo, napakalalim Yan. Okay, napudpod. So ayan yung mga nagpalitan ni Bossing. Yan, cam follower, connecting rod, dalawang bearing, push rod, mga oil seal, clutch damper, clutch lining, nandun. Okay, test drive mo na bro kahit umuulan. Boss, wala kayong shoutout? Baka may gusto ko yung shoutout mga Bossing. Shoutout yung mga PGC. PGC? PGC na Kuya po. Sa Kuya po. PGC Kuya po. Toda. Ayun si Angel Wala pa kayong shoutout Angel. Okay na.
Okay na. Si Bossing. Okay na. Okay na. Okay. Si Bossing, tiga kuya po din yata si Bossing. Bilang baryo. Ayan, ito. Pa-cute. Uwi na sila, Bossing. Bilyasis ba kayo, boss? Bilyasis. Oh, Bilyasis. Ayan, binigyan na natin ng sticker. Sticker din kay Uncle. Oh, sticker. Yan. May isa pang sobra. Sa'yo na rin, Brother Lito. Bago na rin yung ignition switch set yan, mga bossing, hanggang lock ng leg. Pati takip ng tangke. Ayun. Ayos. Yun, oh. Ayos. Alright. Salamat po. Ingat po kayo sa pag-uwi. Ayan, oh. Okay. So, gear up and take care. Ayan. Ang click ni Uncle, oh. Side stand. Ayos. Okay. Ingat po, ingat. Salamat, salamat. Ah, sige Uncle, ingat. Smooth, oh. Quality. Yon. Ingat po, ingat. Yan. From Villasis, Pangasinan. Okay, so tapos na yung motor ni Bossing kanina. Yan, oh. Try mo man, boss. Naidap. Try na. Ayan, para kuan. Final. At makumpleto yung video natin. Yon. From kuya po. Adjust mo yung preno na. Narapyan ni Bosa nung ungtan na ni Bagatnan. Ayos. Okay. Sige boss. Hey boss, i-sublim lang nung ano, da problema, sublim lang. Sige boss, ingat. Ginabi na si boss. So, ganyan talaga kapag may konting trouble, eh, hindi natin pwedeng pauwiin nang hindi naayos yung motor. Okay? Laban nag-welding ano. That's all for today's video, mga kabro. God bless you.